Magandang araw po sa inyong lahat. Dito naman po sa video na ito, magluluto po tayo ng masarap na crispy pata at simpleng sausawan. Pero pag na-try nyo to, natikman nyo, masasabi nyo, wow, ang sarap. Ito po ay pwedeng pangbahay, panghandaan, at higit sa lahat ay pang negosyo. Panoorin nyo na rin po hanggang huli kasi meron po tayong costing para magkaroon po tayo ng idea kung magkano po ang ating magiging puhunan, magkano po natin siya pwedeng ibenta, at kung magkano po ang posible po ditong tubuin. Kaya tara na po, umpisahan na po natin. Mga sangkap sa ating crispy pata. Gagamit po tayo ng 3 pata. Pare-parehas po ang timbang nito. 1 kilo at 200 grams po bawat isa. Mas maganda po, unahan po ang inyong bibilhin. Sabihin nyo po sa inyong bilihan ng karne kung kayo po ay bibili, unahan po ang ibigay sa inyo kasi ito po ay mas malaman. Pinatanggalan ko na rin po ng kukuyan para mas malinis pong tingnan. Gagamit din po tayo ng asin. Mamaya sasabihin ko po sa inyo kung ilang tablespoon po ang aking mailalagay. Gagamit po tayo ng ating paminta. Pwede pong buo at pwede rin naman pong durog. Pwede rin po kayong magdagdag at pwede rin naman po kayong magbawas. Ang sukat po nito ay 1 tablespoon. Para naman po sa ating sausawan, gagamit po tayo ng 1/3 cup ng toyo, 1/3 cup ng suka, kahit ano pong suka, pwede po yon. Sukang paumbong po ang aking ginamit. 1/3 cup ng tubig, 3 tablespoon ng asukal na pula. Ito pwede po kayong magdagdag at pwede rin naman po kayong magbawas. Depende po sa tamis na inyong gusto. Sibuyas, gagayatin po natin ito ng maliliit. Ipantatappings lamang po natin ito. At syempre kung gagawin po natin itong business, mas mainam po kung magsasama po kayo lagi ng sili. Kasi tayo pong mga Pinoy, karamihan po ay mahihilig po sa maaanghang. Syempre gagamit po tayo ng ating cooking oil. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin ang pagluluto. Okay, ngayon magpapalambot na po tayo ng pata. Isalansan lang po natin lahat. Gagamit po tayo ng takalan. Ang sukat po nito ay 1 litro o 1,000 ml. Lalagyan po natin to ng tubig. Mas mainam po kung mas mataas po dun sa ating pata. Dahil medyo maliit po yung ating pagpapalambutan, please dapat po ay kapantay. Mas mainam po kung malaki pong kaldero ang inyong gagamitin para pag bumulak na po ito ay hindi po aapaw. Bilangin po natin kung ilan litro po ang ating mailalagay. 1, 2, tayo po ay naka 2,500 ml po ng tubig. Kada 1 litro po ng tubig or 1,000 ml, maglalagay po tayo ng 2 kutsarang asin. Rock salt po yung aking ginamit. 1, 2, bali ang mailalagay po natin ay 5 kutsara. 1 kutsara po para sa ating 500 ml. 3, 4, 5. 5 kutsara po ang inilagay po nating asin. Ngayon, maglalagay naman po tayo ng ating paminta. Ito po ay pwedeng pagkabulak na po ninyo ilagay or din naman po ninyong isabay na. Pero ako po ay isasabay ko na. At ngayon ay dadalhin na po natin ito sa ating paglulutuan. Isa lang na po natin, hintayin lang po natin kumulo, magbabalik po tayo. Bumubulak na po at hininaan na din po natin yung apoy. Palalambutin na lang po natin yan sa mahinang apoy. After 30 minutes po, yung nasa ibabaw po na pata, ilalagay naman po natin sa ilalim para parehas ang lambot. Kan po natin yan after 1 hour. Hanguin na po natin yung ating pata. Kasi ito po ay sobrang lambot na. Tama na po ang lambot nito. At pinakuluan po natin to ng 1 oras at kalahati. Okay, hanguin na po natin. Ngayon, nahango na po natin. Iintayin po muna natin itong lumami. Mas maganda po nito, tusok-tusokin po natin ng tinidor yung balat. Kapag pinirito po natin ay maganda pong tingnan. Balik po tayo mamaya. Ngayon, malamig na po itong ating crispy pata. Timbangin lang po natin itong isa kasi pare-pares lang naman po yung timbang nito kanina nung niluto po natin.
Ang natira po dun sa ating 1.2 kilo ay 900 grams po nung atin na pong napalambot. Ito po, pwede nyo na pong itinda. Babalutin na lang po natin to ng ating cling wrap, tapos ilalagay na po natin sa ating freezer. Isang paraan po ako na ipapakita sa inyo, ibo-boneless po natin. Madami na po kasi nagtitinda ng crispy pata para maiba naman po yung tinda ninyo. Pero depende pa rin po sa inyo kung ano po yung type po ninyo. Kung maglalagay po kayo ng karatula sa labas po ng inyong bahay, boneless crispy pata available here. Maganda pong tingnan, mapapalingon at maku-curious po sila. Kaya yun po ang ating gagawin ngayon. Boneless na po tayo. Itong ating ipiprito na to, isa-set aside lang po natin. Bago po tayo mag-umpisa, kailangan po ay maghinaw po muna tayo ng ating kamay. Hindi na po tayo magguagwantes kasi baka po tayo ay mahiwa. Umpisahan po natin tong isa. Sa pagbo-boneless po nito, kailangan ay isang part lang po kayo muna na hihiwaan. At dahan-dahan lang po kasi ito po ay malambot na. Tulad po nito. Kailangan po ay may matalas po kayong kutsilyo kasi yung laman po sa buto ay inyo pong susunsunin. Kapag ditong parte po, madali lang naman po siyang tanggalin kasi nakahiwalay na po yung laman. Boneless na po tayo ng isa at yung maliliit po na natanggal natin dito sa parting paa, nilagay po natin sa loob. Tapos pagtatagupin lang po ulit natin yan. Ito naman po yung ating bo-bonelessin pa. Ito kung kayo po ay magbo-boneless, hahanap po kayo yung maganda na po yung itsura, yun po ang hindi nyo bibiake. Katulad nito, may hiwa na, dun po kayo mag-uumpisa ng pagbo-boneless. Boneless na tayo. Ang sunod naman po natin gagawin ay babalutin na po lahat natin to na cling wrap. Ito po yung hindi natin ipinoneless. Ito po yung tinanggalan natin ng buto. Mas malaki pa rin pong tingnan yung ating may buto kumpara po dito sa ating binoneless. Dito po sa ganitong paraan, depende na po sa inyo kung alin po ang type nyo dito sa dalawa. Dahil ang kagandahan po dito, bibihira po ang may tinda ng boneless crispy pata. Sa pagre-repack po nito, pwede po natin i-vacuum seal or pwede naman po yung nakaganito na lang. Cling wrap po yung ating gagamitin. Kung ito pong regular na crispy pata ang inyong gagawin, lagay lang po kayo ng karatula sa harap po ng inyong bahay. Halimbawa po, available here, ready to cook crispy pata. Kung ito naman pong paraan na ito ang inyong gagawin, lalagay po kayo ng karatula sa harap po ng inyong bahay, available here, ready to cook boneless crispy pata. Mas maganda pong tingnan, mas magandang basahin at nakaka-curious po sa makakakita. Pero ito po ay parehas nyo po pwedeng ibenta. Yung mga presyo po nito, mamaya ko na po sa inyo sasabihin sa ating costing at magpiprito pa po tayo nito para maipakita ko po sa inyo. Yung isang paraan naman po na pagtitinda ang ipapakita ko sa inyo, ayun po yung ready to eat na crispy pata. Heating muna natin yung ating kawali at saka po tayo maglalagay ng ating mantika. Taman po, mas maganda ay i-fry po itong ating crispy pata. Init na po yung ating mantika, kumukulo na. Pwede nyo naman po i-test. Para malaman nyo na mainit na po, pwede nyo po kayo maglagay ng stick at kapag ayan, nagbubbles na po yung stick, ibig sabihin po nun ay mainit na po yung ating mantika. Piprito lang po tayo. Dalawa po yung ating lulutuin, isa pong may buto at isa naman po ay boneless. Makita po natin yung pinagkaiba po ng dalawa. Pero bago po muna tayo mag-start, maglagay po muna tayo ng kaunting harina para mabawasan po yung talabisay po ng ating mantika. Ito na po natin. Kulang pa po ang lutong nito. Palulutungin na po natin to sa malakas pong apoy. Kasi kapag mahina po yung apoy nito, matitigang po yung ating crispy pata. Lagay na po ulit natin. Kailangan po malakas po yung apoy para hindi po matigang yung ating crispy pata. Palulutungin lang po natin yung balat, pagkatapos po atin na pong babaliktarin para yung laman ay hindi po tumigas.
Okay na po yung ating crispy pata. Parehas na po itong malutong. Okay. Habang pinapalamig po natin itong ating crispy pata, magagawa po muna tayo ng ating sausawan. Sama-samahin lang naman po natin itong ating ingredients. Pera po dito sa ating sibuyas at ating sili. Ibubukod po natin to. Lagay na po natin itong ating tubig, itong ating suka, ating toyo, ito pong ating asukal. Haluin na lang po natin to hanggang sa matunaw po yung ating asukal. Simple lang po yung ating sausawan, pero masarap po ito. Bagay na bagay po sa ating crispy pata. Tikman lang po natin. Okay na po ang lasa nitong ating sausawan. Kung type nyo pa po ng mas matamis, pwede po kayong magdagdag. At kung ayaw nyo naman po, pwede naman po kayong magbawas. Depende na po sa lasa po ninyo kung alin po ang mas masarap. Ito naman po ating sibuyas, kahit mamaya na po natin ito isasama. Kumbaga parang ipang tatappings lang po natin to. Tayo po ay naka 200 ml mahigit. Set aside lang po natin ulito. At balikan naman po natin yung ating crispy pata. Sunod naman po natin gagawin ay i-repack naman po natin itong ating crispy pata. Halimbawa po kung may umo-order na. Ito po, may isasuggest ko po sa inyong lalagyan. Pero maliit po itong lagayan na to. Pwede po kayong bumili na mas matangkad po. Kaya lang ito kasi maliit lang kumpara po dito. Ito po yung available ko dito sa bahay. Kaya ito po yung ating gagamitin. Okay naman po, pwede naman po kayong maglagay sa bilaong maliit. Depende na po sa inyo kung ano pong pwede nyong paglagyan na mas maganda po sa inyong paningin. Pero syempre, kahit ano pong inyong paglagyan, isasama po ninyo sa inyong costing. Kung order po sa inyo, tatanungin nyo po ba kung i-chachap po ba o hindi. Kung hindi po i-chachap, ito po ay pwede nyo na pong ilagay sa inyong lagayan. Abalutan nyo na lang po ng cling wrap or aluminum foil. Ito hindi ko na po ito chachap kasi siguradong kayang-kaya nyo na to kasi ito po ay wala ng buto. Ilagay na po natin ito sa ating paglalagyan. Ngayon, ito na lang po yung ating i-chachap. Yung may buto kasi siguradong may magtatanong po sa inyo. Paano natin i-chachap to kasi ang laki ng buto nito. Tuturo ko po sa inyo yung simple paraan. Pwede po kayong gumamit ng kutsilyo o kaya naman ay gunting. Bukahin na muna natin itong paa. Yan. Tingnan nyo, yung laman po ng ating crispy pata, hindi malambot at juicy. Po, sa ilalim po natin ito ilalagay at yung balat po ay sa ibabaw. Magmukha po siyang paakit-akit. Pero huwag nyo naman po kaliitan yung gayat ng ating karne kasi baka naman po parang dinarog-durog na yun. Ito po ay okay na. Chachapin nyo lang po at yung puto isasama nyo din po. At yung karne po natin, i-design nyo na lang po sa ibabaw ng maganda. Kapag na-chop na po natin, nasunod naman po natin gagawin, ay babalutin na po natin. Gagamit po ako ng cling wrap. Bigyan ko lang po kayo ng halimbawa. Balot na po yan. Para naman po sa ating sausawan, pwede po kayong maglagay sa ganitong lagayan sa ating pong cups. O kaya naman po ay sa plastic ng yelo. Okay din po yun para mas matibay at mura-mura po. Siyempre kahit ano pong gamitin ninyo, isasama po natin sa costing. Tulad po nito, lagyan na po natin to. Mas maganda po kung hindi po ninyo titipidin sa sausawan kasi mura lang naman po itong sausawan natin. Samahan nyo na lang po ng sili. Pwede rin naman po kayo magsama ng ketchup para meron po mga chikiting ay makapagsawsaw din po sila. Meron pong mas mura-mura na brand na ketchup. Pwede po kayong magluto nito, style sweet and sour, pero depende na po sa inyo. Kayang-kaya nyo na po yun kung ano pong type ninyong isama po sa inyong crispy pata. At maglalagay din po tayo sa plastic ng yelo. Mamili na po kayo dyan kung alin po ang mas maganda sa inyong paningin. Ready na po yung ating crispy pata, kompleto na. Bago nyo i-abot sa inyong customer, kailangan ilalagay po natin sa supot. Yung pasya po yung ating lalagyan. Lagay po natin sa supot para mas magandang tingnan. Isama na lang po natin yung ating sausawan at lalagyan nyo na lang po ng tape. Kung may sticker po kayo, pwede yung po ang inyong palak dito or kung meron po kayong padalak para mas maganda po at presentable po yung ating produkto. Ito po, pwede po kayong magsama ng sili or kaya naman po ay yung ating chili garlic oil. Hindi nyo pa po napapanood, panoodin nyo na po. Ayan po yung video na yan. At titikman po muna natin to ng mabilis po lamang para po tayo ay makapag-costing na. Bago po muna tayong mag-costing, titikman ko lang po ito ng mabilis po lamang.
Tinanggal ko yung cling wrap, sobrang bango, nakakagutom. Naman po muna natin yung laman. At ito po yung aking sausawa. Nilagyan ko na po yan ng sili kasi mahilig po ako sa maanghang. Ang sarap. At tikman naman po natin itong ating balat. Masarap po yung ating crispy pata, saktong-sakto lang po yung lasa nun. At yung ating pong sausawan na ginawa, bagay na bagay po yun dito. Kaya pag na-try nyo to, siguradong magugustuhan nyo din po ito. At yung karne po natin, hindi po dry yun, malambot, juicy. Basta ang technique lang po sa pagpiprito dito sa ating crispy pata, parang katulad lang din po nung sa ating lechong kawali, na kailangan po ay malakas ang apoy para hindi po matigang at hindi po tumigas yung laman. At yung balat po nito, malutong, yung loob juicy at malambot. Kaya siguradong magugustuhan nyo po ito. At kung gagawin nyo po itong business, siguradong makikilala po kayo na sa tindahan na yon ay meron pong masarap na crispy pata. Kung ating pong panimpla na inilagay lang po natin ay asin at paminta, sobrang sarap po nun kahit yun lang po ang ating inilagay. Sobrang natural lang po yung lasa niya. Lasahan lang po natin doon yung ating karne at yung sakto lang po yung alat. Dati nung nagagawa po ako nito na sausawan nitong ketchup, nilalagyan ko lang po siya ng tubig at asukal, pakukuluin at okay na po yun. Okay, masarap din po. At ngayon, magkukosting na po tayo para magkaroon po tayo ng idea kung magkano po ang kailangan nating puhunan, magkano po natin siya pwedeng ibenta, at magkaroon po tayo ng idea kung magkano po ang posible po nating tubuin dito. Okay, bago po muna tayo mag-umpisa, yung lagi ko pong paalala, magko-costing pa rin po tayo ng sa atin kasi iba't iba naman po tayo ng lugar at iba't ibang presyo po yung ating nabibili. Nagbibigay po ako sa inyo ng idea kung paano po natin i-costing ang atin pong mga produkto. Yan, ang una po muna natin tutuusin ay yung ating pong ready to cook na crispy pata. Umpisahan po natin sa ating pata na 3 piraso na ang timbang po nun ay 1,200 grams po bawat isa. Ang puhunan po natin doon ay 660 pesos. 220 po ang puhunan kada isang pata. Para naman po sa ating asin at paminta, tuusin na lang po natin sa 4 pesos. Kaya ang total po lahat ng ating ingredients ay 664 pesos. Ngayon, mag-plus pa po tayo ng ating other expenses. Plus po tayo ng 30 pesos para po sa ating gasol, 10 pesos po para sa ating kuryente. Yun po ay kapag ilalagay na po natin ito sa ating ref, kapag i-stock na po natin. 10 pesos po para po sa ating cling wrap, dito po sa ating ipangbabalot, pero labis pa po yun. At mag-plus pa po tayo ng labor na 40 pesos. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay 754 pesos. Ngayon, para malaman po natin kung magkano po ang puhunan natin kada isang pata, i-divide po natin sa 3 kasi 3 po itong ating ginawa. Kaya ang puhunan po natin ay 251.33 po ang puhunan po natin kada isang pata. Siyempre, kung gagawin nyo po itong business, isa pong mahalaga dito para hindi po kayo mahirapan, dapat pare-parehas po ang timbang. Pero halimbawa naman po, kung iba't ibang size po ng pata ang inyong mabibili, ibigyan ko lang po kayo ng halimbawa kung paano po natin i-costing. Halimbawa po, itong ating pong 3 kilo na niluto, tutuusin nyo po yon sa luto na. Natatandaan nyo po kanina nung tinimbang po natin, ang timbang na lang po nito ay 900 grams. Dahil pare-parehas lang po ng timbang, total po lahat nun ay 2 kilo at 700 grams. Ngayon, para malaman po natin ang puhunan natin kada kilo, yung ating pong puhunan na 754, i-divide po natin sa 2.7 or 2 kilo at 7 guhit. Kaya ang kakalabasan po nun ay 279.25 po ang puhunan po kada 1 kilong pata. Dahil ito po, nung tinimbang natin kanina, wala pang 1 kilo, 900 grams lamang po ito. Para malaman po natin ang puhunan po dito, yung ating pong 279 na puhunan kada 1 kilo, i-times po natin sa 0.9. Kaya ang kakalabasan po nun ay 251 po ang puhunan po natin dito sa isang pata na 900 grams. Ganon lang po ang inyong gagawin. Kahit ilang grams pa po ito, itatimes nyo lang po kung magkano po ang puhunan kada 1 kilo at malalaman nyo po kung magkano po ang puhunan natin sa ating pata. Yung costing po na yon, magagamit nyo po iyon kung napapansin nyo po, meron pong nagtitinda na small, medium at saka large. Doon nyo po siya magagamit kasi kahit ano pa pong timbang yan,
matutuos nyo na po kung papaano. At ngayon, balik na po ulit tayo sa kinokosting po natin kanina na ready to cook. Natuos na po natin yung ating pata, 251 po ang ating puhunan doon. Ngayon, tuusin naman po natin yung sa ating sasawsawan. Gumamit po tayo dyan ng toyo, suka, tubig, asukal, at sibuyas. Sabihin na lang po natin na 30 pesos po yon, pero labis-labis na po yung tuos na yon. Kasi nimpla na po natin yon, lumabas po ng 200 ml mahigit. Tayo po ay makakatatlong order doon. Tuusin na lang po natin sa 30 pesos. Natuos na po natin yung ating pata na ready to cook. Natuos na din po natin yung sa ating sausawan. At ngayon naman kung magkano po natin ibenta. Ito po, pwede po nating ibenta ng 300 to 350 pesos. Pero yun po ay depende pa rin po sa lugar ninyo. Binigyan ko lang po kayo ng idea kung paano po natin i-costing. Ito pong ating crispy pata. Pero dito po sa lugar namin, tutuusin ko po siya sa 350 pesos. I-times po natin sa tatlo po yung ating niluto. Kaya ang kakalabasan po nun ay 1,050 pesos po ang mapapagbilhan po. Minus po tayo ng ating mga expenses para makita po natin kung magkano po ang ating magiging tupo. I-minus po natin yung 754 na puhunan at mag-minus pa po tayo ng 30 pesos po para po sa ating sausawa. Kaya tayo po ay tutubo pa ng 266 pesos po dito po sa tatlong pata. Tatlong pata po lamang yon. Pero syempre, depende pa rin po yon sa sipag po ninyo. Pagtagal-tagal po nun, pwede pa po kayong maka-anim or madoble nyo po yung bentahan po natin. Tuloy-tuloy po kayo sa pagtitinda at nakilala na po kayo sa inyong lugar. Sabihin na lang po natin na tayo po ay nakakatatlo sa isang araw. 266 po ang tubo doon. Times 30 days po natin. Kaya tayo po ay posibleng tumubo na 7,980 pesos po ang posible po nating tubuin sa ready to cook at yun po ay sa 3 piraso po kada araw. Hindi naman po siya imposible na makabenta po tayo ng 3 kada araw. Basta sasamahan lang po natin ng sipag at siguradong tayo po ay kikita. Ngayon, ang tuusan naman po natin ay yung ating luto na. Natatandaan nyo po kanina yung ating pong puhunan dito sa ating ready to cook ay 251. Pa-plus na lang po tayo doon ng ating mantika na 10 pesos. Kaya 10 pesos lamang po yun kasi hindi lang naman po isang pata ang inyo pong ipiprito doon po sa ating mantika. Kasi kung gagawin nyo po yung business, gagamit nyo pa po yun. Mag-plus na din po tayo ng ating saga sa ating pong pagpiprito na 5 pesos kasi saglit lang naman po itong lutuin. Mag-plus uli po tayo ng 10 pesos para po sa ating labor. Pero kanina ay may labor na po tayong kasama doon para po sa pagpapalambot. Ngayon naman po magpa-plus naman po tayo para naman po sa pagpiprito. At mag-plus na din po tayo ng ating sasawsawan, 15 pesos. Kung natatandaan nyo po kanina, yung una po natin ay 30 pesos po yun at tayo po ay makakatatlong order doon. Inawa na po natin 15 pesos kasi para po sa ating ketchup. Mag-plus po tayo ng 25 pesos para po sa ating packaging, yung ating pong paglalagyan. Yan, ito pong lagayan na to. Ito pong cling wrap. Tapos kung lalagyan pa po natin ang label at yung ating pong supot. Usin na lang po natin yon sa 25 pesos. Yan. Kaya ang puhunan po natin dito sa kada isang pata ay 316 pesos. Ngayon, alam na po natin ang puhunan po natin sa ating pata na luto na. Depende pa rin po yun sa lugar ninyo kung magkano po ninyo ipepresyo. Basta ang mahalaga po doon, alam na po natin ang puhunan po natin. Dito po sa lugar namin, pwede po itong itinda ng 400 to 450 pesos. Pero dito po sa amin, tutuusin ko ng 450 pesos. I-minus po natin yung ating puhunan na 316 pesos. Kaya tayo po ay tutubo pa ng 134 pesos. Ngayon, i-times 3 po natin kasi ito po ay tatlo. Kaya ang kalalabasan po nun ay 402 pesos. Magbibigay lang po ako sa inyo ng halimbawa kung araw-araw po natin siya binebenta, nakakaubos po tayo ng tatlo. Na tubo po natin doon ay 402 pesos times 30 days po natin. Kaya tayo po ay posibleng tumubo ng 12,060 pesos po sa loob po ng isang buwan. Kung tuloy-tuloy po tayo nagtitinda at nakilala na po tayo sa ating
lugar. Pero syempre, depende pa rin po sa atin yon, depende pa rin po sa diskarte natin at kung gaano po natin kagusto na kumita. Hindi po porke nagbigay po ako ng idea sa inyo na ganito po yung kikitain natin o nagtinda na po tayo, kikita na po agad tayo ng ganong kalaki. Syempre, kailangan pa po nating trabahuhin yon. Hindi naman po porke tayo po ay nagtinda na, lalago na po ng kanya yon. Talagang pagsisikapan po natin yon bago po tayo bumenta ng malaki o makilala po tayo sa lugar natin. Basta lagi nyo pong tatandaan, ang mahalaga po sa pagninegosyo, aalagaan nyo po yung inyong paninda, hindi po paiba-iba ang lasa, gagamayin nyo po talaga yon. I-post nyo po sa social media nyo nang makilala po. Ang isa pa pong mahalaga doon ay kailangan marunong po kayong makitungo sa inyo pong customer. Kailangan po ay hindi po mataray. Ito sigurado madaming makaka-relate sa inyo, yung meron kayong bibilhang pagkain na para bang antaray nung nagtitinda, para bang utang na loob pa yung pagbili sa kanila. Kahit anong sarap po nung paninda nila, tapos hindi naman po sila marunong makitungo, tatama din po talagang bumili. Kaya mahalaga pa rin po ang magandang pakikitungo po sa ating customer. Para po tayo ay balik-balikan, lagi ko pong sinasabi na sila na po mismo yung magbabalita na sa tindahan na yon, ang sarap na ng merienda, tapos ang bait pa ng nagtitinda. Kaya siguradong hindi po imposible na makilala po kayo, lumago po yung inyong produkto, basta desidido po talaga kayong kumita o palaguin po yung inyong produkto. O kaya naman po ay yung inyo pong negosyo. Yung lagi ko pong sinasabi, basta sasamahan nyo lang po ng diskarte, hindi po imposible na hindi po kayo kikita. Inuulit ko po ulit yung ating pong pag-costing. Binibigyan ko po kayo ng idea kung paano po natin i-costing yung ating pong mga produkto at yung ating pong posibleng kitain kung tayo po ay tuloy-tuloy na magtitinda at makikilala po tayo sa ating lugar. Kahit ano pong negosyo ang itayo ninyo at hindi nyo po pagsisikapan, hindi nyo po aalagaan, wala po talagang mangyayari. Sa pa pong mahalaga doon, dapat po ay consistent po tayo sa pagtitinda, hindi po ngayon ay meron, kinabukasan ay wala. Ito pong aking video na ginagawa, ini-inspire ko po kayo na posible po kayong kumita. Hindi ko po sinabi na kapag itinindan nyo to, nitong halaga na po kaagad yung inyong kikitain. Kahit sa ang video ko po, wala po akong sinabi na pag nagtinda po kayo ay kikita na po agad kayo ng ganong halaga. Ang sinabi ko po ay posible po kayong kumita kung iaayos po ninyo yung inyong pagtitinda, kung pagsisikapan po ninyo. Ngayon, bago po magtapos ang video na ito, shoutout lang po ako ng mabilis po lamang. Shoutout po kay Ma'am Risalina Cruz na nag-congrats po sa atin at lagi daw po siyang nanonood ng mga video natin. Nag-try daw po siya nung ating espasol, masarap daw po kaya lang ang bigat maghalo. Shoutout niya po yung kanyang mga anak na si Bianca May Sasamore at kay Sasiyan. Marami pong salamat sa inyo Ma'am Risalina Cruz at shoutout din po sa inyo. At shoutout na din po kay Ma'am Kelly Lensley Berame. Lagi daw po siya nakasubaybay sa channel natin at pinapa-shoutout niya po. Shoutout po sa Beramis family at shoutout na din po sa inyo Ma'am Kelly. Shoutout na din po kay Ma'am Clarita Sibilia. Madami daw po siyang natutunan sa mga video po natin at pinapa-shoutout niya po ang Clarita Sibilia family from Batasan, Old San Miguel, Bulacan. Marami pong salamat sa inyong panonood at shoutout na din po sa inyo Ma'am Clarita Sibilia. Shoutout na din po kay Ma'am Rosemary Lorente. Shoutout na din po sa mister niya na si Mr. Lito at sa kanya pong mga apo na si Hayden at si Sandro. Shoutout po sa inyo. Inspired daw po siya sa ating mga video at lalo daw po siyang ginaganahan na magnegosyo kahit sa harap lang daw po nung bahay po ng kanyang anak. Kaya shoutout po sa inyo Ma'am Rosemary Lorente. Marami pong salamat sa inyo. At shoutout na din po kay Sir Chef JL Gondra. Lagi daw po siya nanonood ng ating mga video at nakakainggan daw pong magluto. At nagpapasalamat po siya sa mga video natin kasi malaking tulong daw po sa mga gustong mag-business. Maraming salamat din po sa inyo Sir Chef JL Gondra. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Shoutout po sa inyo. Sana bago po nagtapos ang video na ito ay nakadagdag po ulit ako ng idea sa inyo o na-inspire ko po ulit kayo sa video na ito. At muli, iniimbitahan ko po kayo na bisitahin nyo po yung ating YouTube channel, Tipid Tips at Iba Pa. Kasi madami pa po kayo dyang video na makikita at magkakaroon po kayo ng idea na pwede po tayong mag-umpisa kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, pwede po kayong mag-subscribe kung type nyo po yung mga ganitong video at
huwag niyo na din pong kalimutan pindutin yung bell button para updated po kayo pag may upload po tayo. Iimbitahan ko din po kayo na i-like at i-follow po yung ating FB page, Tipid Tips at iba pa, para pag nasa FB po kayo, updated pa rin po kayo pag may upload po tayo. At huwag niyo na din pong kalimutan i-like at i-share para sa ganito pong paraan, makatulong din po kayo magkaroon po ng idea yung ating pong mga kananay, kamami, kaibigan, katrabaho. Pwede po palang kumita kahit nasa bahay po lamang or magkaroon po tayo ng sideline. At yun lagi ko po sinasabi, doble-doble ingat pa rin po tayo. Sumunod po tayo lagi sa alituntunin ng ating pamahalaan. Kaya kita-kits na lang po ulit sa aking mga next video. Maraming salamat! Bye-bye!